magandang hapon sa inyong lahat. Nandito na kami sa Tubigan. Yung mga kasama ko, inuuhaw sila. Papunta kami sa Latia. Tapos pupunta kami sa Barwa. Shout out po sa inyong mga lahat mga bikers. Ingat po kayo dyan. Yung mga kasama ko, nauuhaw. Shout out. Shout out po. Pagod na naman. Pagod na naman, nauuhaw mga kasama ko. Ito si Tantan. Anong masasabi mo? Nandito kami sa Tubigan guys, oh. Ito ang priority namin pagdating naman dito. Dito kami iinom. Oh. Nauuhaw kami bago pa punta sa Latia. Dumaan muna kami dito sa Tubigan. Kasi nauuhaw kami. Iinom kami ng tubig. Init pa rin oh. Medyo mainit-init pa ngayon. Umulan kanina guys. Pero ngayon humid, medyo mainit-init. Pero okay naman, madala naman. Madala naman smile. Ito, may hinog na dito guys, oh. Ito ang palaging daanan namin dito. Yung dates. Tulog na. Mabike na punta kami Latia. Shout out mga guys. Ingat kayo sa pag-ride ngayon. Kami din, mag-ingat din kami. Ito ba? Dates daw. Kain. Ito si Tantan. Yung pangalawang bike niya ngayon.